Idol, ilang sasakyan po ang nahirapan naman sa pagtawid sa isinasagawang kalsada sa may Mayombo Perez Boulevard, Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nahirapan ang mga tricycle at motorsiklo na ito sa pagtawid sa isinasagawang kalsada sa bahagi ng Mayombo Perez Boulevard, Dagupan City kahapon. Naanod na kasi ng tubig baha ang buhangin na inilagay sa nasabing bahagi, kaya natira na lamang ang mga malalaking bato dahilan upang mahirapan ng ilan sa sasakyan na tumawid. Tinulungan na lamang ng ilan sa kapwa tricycle driver ang mga sasakyan para makatawid, habang ang iba pinilit na pinaandar ang mga sasakyan hanggang sa tuluyang makaalis. Nakadagdag din umano kasi ang tubig na naiwan ng mga nagdaang bagyo noong mga panahon na iyon, kaya hindi nila makita ng maayos ang kanilang dinadaanan. Sa ngayon ay unti-unti nang humuhupa ang tubig sa iba't ibang bahagi ng lungsod at patuloy na minomonitor ang mga isinasagawang kakalsadahan para matiyak na maayos ang mga itong naisasagawa at mapapakinabangan ng mga residente. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.